morning, everyone. Ayan, papunta kami tatlo ng Breda. So, hatid namin si Savi, tapos diretso. The bike! It's there. Heb je je sleutel mee? Yeah. So, yes, yung bike ko nasa old house namin kasi andun din yung, di ba, malapit dun yung bantay ni Savi. Tapos diretso na si Wibe sa work niya. So, last day, yun, magiging ganito yung setup kasi next week, nasa, ano na si Savi, sa ibang bantay na siya. So, dito na siya. So, mas mabilis. And, ayan, next week na din mabibigay namin yung susi ng bahay. So, ayun, doon na talaga yung totally bahay namin sa Rice Perfect. Ayan. Medyo basa pa yung buhok ko mamaya, magbabike ako na. Palagi yung sinasabi ni Wibe na wag daw akong magbike unless if summer, if basa yung buhok ko kasi nakakapagpasakit siya. Nakakapagpasakit. Magkakasakit ka, gano'n na lang. It's Friday today, tapos last day ni Savi dito sa bantay niya. Gusto namin yung bantay niya, guys. Kaya lang, syempre, mas convenient para sa amin kung doon siya. Kasi first, ihahatid muna siya, tapos diretso kami sa school niya. And mag-iiwan kasi ako ng bike doon sa school niya. Malapit lang din sa work ko. So, yun yung setup namin ngayon. And, ayan, gumawa ako kagabi. Ganito lang, para sa mga tig 2 plus years old lang naman yung mga bata doon. Pinakamatanda, 3 years old. So, ayan, ito. As gift. Tapos naglagay din ako dito ng chocolate para sa bantay niya. Tapos mamaya bibili si Dudong ng flower para sa kanya since maaga siya mamaya. Last day of actually yesterday was the last day of the class, right? Met de kinderen, ja. Yes. Pero ngayon pupunta sila, may meeting sila and do some administration for the last week of the class. So ayun yung mga kaganapan, and yung bike ko nga pala naiwan doon kasi di ba the other day naglinis ako. So naandun lang yung bike ko kaya sabay-sabay kaming tatlo. And yung susi, ayun pa ulit-ulit. Yung susi next week na makukuha ng buyer namin. Kaya siguro last day ko to makikita yung bahay doon. So ayun guys, nahatid ko na si Savi and dumiretso na din si Wibe kasi may meeting sila alas 9 and 10 minutes na lang, 9 na. So, ayan. I-stop ko na muna kasi may mga kapitbahay. Hi guys, kararating ko lang. Ayan, nagbike ako pa punta dito sa bahay namin sa Breda. And may dala kaming flower. Ayan. Kasi last day nga ni Savi sa bantay niya. Kaya, yun yung nag-prepare ako kaninang umaga. Tapos wala kasi kami nabili kahapon ng flower. Kaya ito na lang. Tingnan natin ano yung goodbye. Last goodbye niya sa friends niya. Oh, it's for Annemijn. Die ruiken lekker. Nou, die zou je een vaasje doen. Hi, Jacob. Heb jij lekker getrakteerd? Ja, ik vond het super leuk om het te geven. Ja? Oh, heel lief, dankjewel. Hartje. Nou ja, hartstikke bedankt natuurlijk voor de... Oma is vast. Een kusje. De Annemijn, kus Annemijn. Hij denkt, wat is dit nou? Hij denkt, hier klopt iets niet. Nee, hè? Zeggen we dag. Bedankt. Ja. Het gaat wel steeds meer... Hi guys. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Ayan, last day na ni Savi. Namimiss namin siya. Ayan, gusto kasi namin siya, si Annemijn. Yun. Sad. A few moments later. Kakarating lang namin. So, nagpe-prepare ako ng food. And, ayan, para kumain na kami. Actually, guys, 6 plus na. Pero tingnan nyo yung araw pa. As in, hanggang siguro mga 9 o'clock pa yung araw. Yan yung dalawa. So, ayun, tingnan nyo kung gaano siya ka-obsess sa araw. So, doon kami kakain sa maaraw. Ano na naman si Inday Bilad. Guys, gusto niyang pahubarin kasi yung papa niya naghubad. So, maghuhubad din siya. Oh my gosh. Kaya tapos lang namin kumain. And hindi ko na videoan si Savi kasi ayun naghubad, guys. Nainitan siguro. So, naghubad talaga siya buong ano. Tapos ayun, naandun sa garden.
So, ayan guys, yun yung mga kaganapan today. And nakikilakad si Dudong. Ayan, Vandalan daw. So, yun yung tawag. Hiking, sandali. So, marami kasi dito guys. Malapit lang yung mga mapaglalakaran nyo. Yung walang bahay talaga. Yung mga ano lang. Ayan, wide fields lang talaga yung makikita. Ito yung, ayan, gaya ng estudyante ni Wibi sa kanya. And ako yung unang titikim. Ano yun guys? Wow! Tikman natin. Tikman natin to. Sabi, ano? A few moments later. So, dito kami guys, naglalakad-lakad. Kakakain lang namin. And, ayan. Ano na ba oras ngayon? I think it's 7 plus already. Yeah, pero guys, as in, susang araw pa. Diba sa Pinas, mga alas 4 pa lang, wala ng araw. Umaano na, bumababa dito. Mamaya pa to, mga alas 9 siguro. Ayan si Bulilit. Dala-dala yung bike niya. Nandito na kami sa gusto niyang paglakaran. So, tingnan nyo, di ba, kamaisan? Ayan. Ayan, kasi peaceful daw yung mind niya pag naglalakad ng ganito. Eh, ako naman, hindi naman ako mahirap kausap. Kung saan siya, dun na din kami ni Savi. And si Savi, feeling ko parang dada niya to eh. Mahilig sa labas. Ayan, outdoor ano to eh, kid. Yeah. Oh, ganda guys, oh. Ayan, mga flower. Lavender. Mostly lavender, pero may white, may orange. Ayan guys. So ito, mais. Alam nyo bang mais din to dito sa Netherlands? Whoa! So, ayan guys, nakita ko kasi si naman to. Oh my gosh. Nakita ko kasi si Indayen at Inday Ikat, may mga topics sila. Ayan. What did I do to attract you? He was running from me and then I catch her. Wala talaga to, loko-loko talaga to. Paano mo, how did you know that that's my topic? So ayun guys, na nakita ko sa, ayan, hindi pa kasi, wala pa kami kasing wifi, pero nakita ko yung, ayan nga, may topic si Indayen at si Inday Ikat na paano daw nila inakit, yung mga, ano nila, ayan, partner in crimes nila. At, so ayun, paano ko ba inakit to? No, I didn't do anything really. I just, kumbaga, naging, ayan, nagpakatotoo lang ako. Yung, di ba alam niyo naman guys, nakilala ko siya sa, ayan, sa Filipino Cupid. Yung picture ko doon, yung normal picture lang talaga. Meron pa nga ako doon nakawaki eh. So, ayun. Buti na lang nag-stand out. Charot! Sa mata niya. And, ayan, nagtatanong siya if paano, how did, what's your question? How did you attract to me? What did I do? You didn't do anything. I just like your blue eyes. And your So everyone with blue eyes you would like. Oh, love, but before it was a blue. and when we met, I like your personality, except that you didn't show all. Not the true color. Yes, guys. Ano, may tinago siya. Hindi ganyan. Ngayon, grabe, sobrang kulit nito. Parang uulan siguro mamaya, guys. Tingnan niyo.
So, ayan. Kasi kung talagang kayo siguro, kahit ano pa yung, kahit wala kang gawin, or kung hindi talaga kayo, kahit gawin mo lahat, kung hindi talaga magiging kayo, hindi pa rin siguro. So, ayun. Feeling ko nakadadahan na talaga kami nito. Kasi ang dami namin in common, guys. Pero guys, yung hindi lang talaga ako mahilig dati is, and maglalalabas. Kasi alam niyo ng mga kaibigan ko, pag hindi ako ini-invite, hindi din ako lumalabas. So, homebody talaga ako. So, ito yung kabaliktaran. Kabaliktaran kami. Pero, mostly, as in, ayan, marami kaming common denominator. Ayan. So, ayan guys, pauwi na kami. Ayan, konting lakad lang. So, yan lang yung kaligayahan ni Dudong. And, ayan, nag-tiktok muna kami bago kami, umuwi. Buti pag inaanap ko, ay, tiktok tayo, tiktok. Tapos, buti umuwi na din naman siya. So, ayan guys, thank you for watching. And please don't forget to subscribe naman sa channel namin. And pakihit na din po yung notification bell para pag may bago kaming video, manonotify kayo agad. Bye! Bye-bye, Papa! Bye bye.